Mga kagwang. Nandyan naman yun si Idol, oh. Yan, oh. Kita niya yan. Trabaho ko namin mga kagwang. First day sa expedition. Ano sa expedition dong? Kagwang expedition? Kagwang expedition. First day of First day of school. pambansang awit. Kami karon learning stage. Right? Is namin dito mga mix. Last yun. Oh, electric fence mga guys, oh. Naka-fence yan mga guys. Paikot dito sa sa area namin. Protection para sa bear. Meron pa doon may snow pa doon yung bundok doon, no? Kain muna tayo mga migs, oh. Dito kami kumakain. Mga kagwang. Ito yung breakfast ko ngayon. Kape. May buntag classmate. Break. Dan suy. Mga kagwang, ito yung grocery dito sa sa pinagtatrabahoan ko. Halo-halo to. May mga jacket, shirts, tapos yung mga pagkain dun sa kabila. Ito yung mga gloves. May TV. Grocery.
kinabuhi sa mga scientist. Pili na kasi Ah, pero nalimtan ako taklo. Diba? ang silid. Okay. O, Kuan naman. Kalis yung kayo kasi matanggal lang, mahulo ba? Hindi man naman matanggal tayo. Ah, pwede, balikan ito. Nakaulangan naman ito. Balikan sa California. Ay, tama, no? Ang Kaya katong nito, balik- wala balik- rin mo dala ang taklob yay. Mas gwapo siya nga. Nagalo ni mo igamay. Kaya ang 9 Dali. man good. Nana siya kuan. O, na yan ako. Pati ang 8 na po. Tama. Oh. Ikaw mga lower version wala nani. Ang 7 gani, siguro Wala. wala na. Wala pa akong 7 ba? Ito nga na ako gidalagi. Oh. Tangan pa ni mo kuan niya mag. Taon-taon pa ka? Noon. Guys, natapos na namin yung schooling namin guys ng ano, half day. Ay, first day of school. Mga migs, mga kagwang, yan yung ano namin, bang house. Oh, yung bintana namin, no? Sa gitna, yan. Yan yung room namin. Mga kagwang, wala kaming work mga kagwang, pero dito kami party-party. Huli namin yung kayo na kagwang, nag-fishing kami. Yan. Fry. Tapos, video okay. Mga kagwing, nandito na ako ngayon sa room ko. Matutulog na ako kasi maaga pa kami bukas. Tapos tingnan niyo mga kagwing, oh, may araw pa sa labas. Maliwanag pa. Alas 11 na ng gabi dito. Ganito talaga dito sa Alaska. Mga kagwang, thank you for watching. Good night.